Mababasa sa Facebook post na inikan sarong netizen ang pagtaong patanid sa publiko na mag-ingat subot ang kaakian asin mga daraga partikular na sa barangay Kabuyuan, Panganiban, Catanduanes. Huli sa presensya subuot nin puti asin green na van na nanotarandaa sa nasabing lugar na may lunad na darakulang lalaki asin enterong nakaitom. Pigapot man subuot ang mga inikan sarong residente kung ano ang tuyo sa lugar. Alagad, dai subuot ang mga ining tinaong kasimbagan. Ang post na ini, maigot naman na pinahimutikan kan Panganiban Municipal Police Station. Sigun kay Police Captain Denver Romero, ang Acting Chief of Police kan Hepatura, fake news ini, asin dai dapat tubudan. Wag po tayong mag-post agad kasi ito po ay pwedeng magdulot po ng alarma o takot sa ating mga kababayan. Lalong-lalo na po na ito po ay hindi lang po nangyayari sa ating bayan. Kung saan po, kaya po sa ibang bayan, may ganito rin pong mga lumalabas na mga post, kwento, kung saan po patuloy naman pong bine-verify natin. And as of now po, sa ating pag-verify po dito, wala pong katotohanan po na meron pong van na nangunguha ng bata dito sa bayan ng Panganiban po. Mababasa man sa nasabing post ang mga plakang VXM 351 as in XMM 507. Sigun kay Romero, August 18, 2022 pa nasabing post. As in ipig-share kan sarong residente sa lugar na marikas man na luminakop sa social media. As in nagkrear nin takot sa mga residente. Ako po ay nananawagan sa ating mga kababayan dito po sa munisipyo po ng Panganiban. Ang inyo pong pulis ay patuloy pong pinapangalagaan ang seguridad ng ating bayan. Sa ating pong mga kababayan, kung kayo po ay makakuha po ng ganitong mga impormasyon o ganitong maaari po na makipag-ugnayan po muna sa ating himpilan upang masiguro po natin kung ito po ba ay totoo o ito lamang po ay isang gawa-gawa lamang po. Asigurasyon kan Panganiban MPS na padagos nindang papaiguton ang pagbabantay sa banwaan nga ni day mangyari ang pigkakatakutan kan mga residente asin mapugulan ang maraot na plano kan mga kawatan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.